Feeling normal na talaga siya. Hindi nagkarahayan. Oo. Ayos na balik. Hoy. Kumusta mo? Ini. Sige part. Iya man. Kulog-kulog lang. Okay, relax lang. Relax ko lang. Wow. Nay, excuse na na. Acidic ka na. Sabi mo? Yan. Kulog? Itong part. Kulog? Okay. Acidic? Alam ko acid reflux. Okay. Tingnan tayo din. Buyan na sa sako. Tingnan. Okay. Relax lang. So, makulog mo rin giswa ko na eh. Tinitita na. Okay, ayusin. Relax lang. Video mo na lang. Ha? Ah, video. Oo. I-upload mo na lang. Relax. Ano yan? Boss, bakit mandelikado? Ano yan mo? Ha? Pura. Mas ka parang ginat marang kapag. Oh! Palipas ka lang 2 oras. Mak ka naman, boss. Hindi ka maging Hindi malito. ako nakaribos kanina, dita. Hindi ako nga nang aloy-aloy pa ng pigmamati. Ini, haloy na pigmati. Ay? Silingan ta? Check, graray. Kumusta? May date pa. Sudig din. Okay na siya. Hindi sa balyo. Kumusta? Okay na naman siya. So, hindi lang may date pa, no? Okay. May mabanga ni baka. Acidic. Ito sa baka. Ano yan, bebe? Alright. Silingan ta? Date pa. Hindi na kita makuha. Yun. Wala. Aw! Okay na siya. Alright. Good. Bebe, pitita ko muna. Acid reflux. Pailot ka man. Adi na, anak ko. Adi na. Relax lang. Relax mo lang. Relax mo lang. May problema ka din ha? Okay. Baba mo ini. Sarap. Baba mo. Agado, kini. Relax. Dahil panganian, nagalagatok na na. Galagat. Galagat ako. Sapir ko mo pa. Pilot na? Yun na. Ha? No money. So, true. Para tipid. Tago-tago dyan mo. Ako muna ta, sabi ni mama. Okay, relax. So, ikaw na muna. Kwarta man ka na yan. Okay. Dali na mo. Ano? Kaliwa ko talaga nga. Tigde. Ang gigibon taon ni. Pwede yan yan. Inom ko daw. Kulog? Ino ko kasama na ako. Okay, di 4 pa na. Di 4 ka, di 4. Di 4. Ano yung bakan ni? Ano yan? Sit yan. Di 4. Yan. Okay. Relax lang, relax. Kamusta? Kulog. Kulog. Kabila. Baba mo lang ini. Lingon ta. Kulog. Yuman.
Para ba naman tayo. Ano yung result ang Relax. Hindi, agad siya. Ay, ito. Hindi ka magpato. Yan. Minsan kaya. Okay. Ibaba mo lang ina. Si kuya nandun. Ako mahiro ayo. Hayaan mo ako kung anong hero ko. Basta ipabawi mo lang sa kuya. Hindi mo kami. Relax lang. Pero pa. Last. Sabi ko, ay, hindi na ako. Relax. Kaya na ganun yung gastos ng Hayaan mo lang. Bibi, may inutan kayo. Roy. Kulog ito. Kulog ito. Roy. Paano lang? Kung mabiliwan ba gano'n, ada pa. Yan ang makulog talaga. Okay. Tulungan mo ha. Check. Di 4 ka. Di 4 ka. Di 4. Baba mo na. Sige. Kumusta? Dati ba, di mo na. Ano? Ako masyado. Pero may higit pa. Bitis pa kukuha ata naman sa likod mo. Balyo. Ay, 4 ka. Sige, baba mo. Baba mo na. Kumusta? Okay na. Okay na. Okay. Madapa ka. Shoot mo na. Ganyan. Pag dinuunang ko ini, kulog. Iyo po. Ini, kulog. Parehas. Ini, Iyo po. kulog. Iyo po ang kulog yan. Adino, so alas ah. Nagaragat. Kapil yung mga, ha? Kikiris mo ni kang ano. Sabay sa kuwa kayo. Amos ka. Kasi. Ano pa? Kasi. Ano pa? Kasi. May problema ka digdi oh. Dahil, Aloy na po yan. nagtikong ano mo digdi ha, spine. Nagkapilot ka na eh. Wow. Aloy na po. Aloy na yan. So, Nagtikong spine mo. Nagmuot ka kayo ni, magkaba? Meron siya kayo no? Ini, dati na yan. Dahil bago na bangka. dati na ini. Nahulog dati ako sa jeep. Baka yan. Angos? Exhale. Sarap pa. Exhale. Luwas, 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 luwas. Luwas ka paros. Nariparo. Tingambog. Tingambog ni ka tumbo. Nahiling mo pala so ano ko dyan. Ayusun ta ini. Tay pwede ini. Ayusun ta. Aloy na yan. Ini? Iyo. Tiro ba? Ini. Angos ka. Exhale. Hindi ba ako inuumunganin. Okay. Medyo maray na. Puro maray-ray kidit. Namatay mo sa tikab mo. Nagbabalda na eh. Iyo po, nagbabalda po sa tikab yan. Ang paghangos kayo ni Tikab lalo na sa kaliwa. Oo. Okay. Tingambog ni ka tumbo ba? Okay. Chiko ha. Pulse pa? Dahil na. Ini. Rubat. Maray-ray na po. Maray-ray na. Ini. Edit pa. Edit pa. Ini. Maray-ray na yan. Okay. So dahil tagal po ano iluto nito. Digdi lang ako. Digdi
Hindi nila kayo dahilan kang gabos. Okay. Sige, tihaya ka ginaray. Nagmusay naman lugod. Butangan ng pagkan. Okay, relax ang lakas. May tuwalya ka pa dyan? Sino ang tuwalya? Yun. Ay. Tawagin na si Kuya Ray. Talian mo na. Okay, relax ang lakas. Okay. Hangos ka? Excel. Oo, nahay. Pati ako nakagudos. Di ba? Feel mo? Mati mo? So, gusto sabihin, may dislocated pa duman. Once na naghila na kita. Dara. Sen. Iba na si Rancel. Feel mo na? Mati mo. Iba ni si Rancel. Patawa. Iba na. Kita man No, so, ano masasabi mo ganyan? Nagbasol ka nagdigya ako? Dahil. Gusto ko nga nito ano. So, haluin na siya nagpaparating sa kuya. Hindi ko suman. Paparating sa kuya. Sa otro load, magkuha ka mga sampulo na. Kukuha angal ka sana naman ika. Kanya. Sige na, try mo. Taas ka. Okay, good. Siram? Silang. Ano sa pag ano lamang message mo masabi dyan sa mo po? video mo? May message ka lamang, no? Good, good. Very good. Very good. Ay.